Ang Diyos, dahil sa matinding pag-ibig niya siya sa atin, siya ang bumaba at lumapit sa tao. For God so loved the world that He gave His only Son for us. Yun po ang basihan at simula ng ating pananampalatayang Katoliko. Hindi ko anong ginagawa natin para maging malapit tayo sa Diyos. Hindi po. Although kasama din yun. Pero ang simula at ang basihan, naniniwala tayo na ang Diyos, mahal na mahal niya ako at mahal na mahal niya kayo. At siya ang bumaba sa atin, binigay niya ang kanyang anak, upang sa pamamagitan nito, tayo ay maging malapit sa Kanya. So, ang basihan po ng gawain natin, ang basihan ng lahat ng kabutihan natin, hindi para maging malapit tayo sa Diyos, hindi po. Ang basihan ng gawain natin ay dahil mahal ako ng Diyos. At dahil mahal ako ng Diyos, nagsusumikap ako, mahalin ko ang sarili ko, mahalin ko ang aking kapwa, at mahalin ko rin ang Diyos. Yan. Lahat po ng gawain natin, yun ang simula. Hindi yung kaya natin sa mga gawain natin na tama na tayo lalapit sa Diyos. Nauna na po lumapit ng Diyos sa atin. At dahil sa pag-ibig niya doon, tayo ngayon ay hinahamon at inaaniyahan, umibig sa lahat at sa lahat. Amen. Nagkakaroon po tayo kasi kuminsan, yung mga sa kapampangan, tinawag sa ng ariya-riya. Kabalataon, amin ang kasampatayan ng tao. Akakalimutan talaga kung ariya-riya lang. Halimbawa ko, dami nito. Kung malalaman na po ninyo yung pinanggalingan nito, matatawa na. Naniniwala tayo halimbawa na bawal maglibing kapag Lunes, nakakamalas. At buong linggo ka umiiyak pag ikaw ay naglibing ng Lunes. Ngayon, okay lang po yun. Pero alam niyo kung saan nagaling yun? Yung mga unang Praeng Kastila, dahil iilan lang po sila, napakalawag ng sinasakupan nilang parokya. Kapag linggo, pagod na nagbihisa, naamal, nagpupunta sa ibang baryo upang magturo din doon. Kaya kapag linggo ng gabi, pagod na pagod sila, Lunes, nakahiga na sila sa pagod, kaya para hindi sila maistorbo, tinuruan ng mga unang Indio, bawal maglibing pag Lunes. Ito mga nagtatakot ng mga unang Pinoy, naniniwala kaya hanggang ngayon, tayo naniniwala, bawal maglibing kapag Lunes, pero wala naman kung basihan ninyo sa ating pananampalataya, hindi naman bahagi ng ating pananampalataya. Doon po sa mga doon, dati kong dalawang parokya, ang ginawa ko po day off ay hindi Lunes. Dahil napansin ko po, pag Lunes, Monday, first day of the week, ang dami nang pupunta sa opisina ng nanginig ng mga records. Kaya may pasok po kami pumunta sa opisina ng Lunes. Ginawa namin day off kay Martes. Kaya doon sa dati kong parokya, ang tinutulong ko sa kanila, bawal maglibing pag Martes. Nakakamalas. Tapos may mga minsan po, ipitig-pit nila, eksaktong 40 days, ipagbibisa nila, gusto eksaktong 40 days, ako hindi ko paniwalaan namin, eksakto. Kung minsan po, yung 40 days nila matatapat ng Martes, na wala ako, o kung minsan matatapat ng Linggo, kung saan ang dami-daming misa, gusto nila separado, hindi po dapat ako 40 days, eksakto. Sabi ko, sige, kung gusto mong eksaktong araw, anong oras ba namatay ang tatay mo? Alas 2 ko ng umaga, o sige, pagbibisa ko alas 2 ng umaga, para eksakto tayo, no? Nalala ko yung kwento minsan may bata nag-uwi ng Makopa, pulot ng Makopa sa nani at tuwan-tuwa siya. Anak, tanong tayo yung Makopa, kaya narap balik, potang dahagol yan, marami din ng Christmas tree, mga luto na rin ang bunga na, marami mga latilang bells, tanong tayo yung narap balik. Kaya na rin yung baka malas, hindi na lang Makopa, arap balik. Bakit man? Connection. O ba't baka malas? Kasi nga na, gusto ka din tayo Makopa, arap balik, in grasya, imbes na loob, Makopa. Ay, pananampalataya
bukas ng umaga, punta tayo dun sa Buron, tapat ng malalim na dagat, dali mo yung Biblia mo, magdadala ko ng post, tayo ay tatalon, tignan natin sinong maliligtas sa dagat. So, kinumakahan, nandun sila, yung born again, may daladalang Biblia, at yung Katoliko, may daladalang malaking krus na gawa ng kahoy. Kung tumalon sila sa dagat, alam nyo na, sino naligtas. Anyway, hindi po ganun ang pinag-uusapan sa religion. O eto, napilay si Amo. Baliak pa. Ay nako, siguro dahil makasalanan si Amo. Ay nako, baka pinarusahan siya ng Diyos. Ay nako, baka mali ang sinasabi ni Amo. Kaya ayan, napilay siya. Ay nako, ewan ko po. Yung pare na nakatisod sa akin ng basketball, nung napilayan ko ako at umiiyak ko kung inakit nila sa kwarto ko, hindi alam bakit lumuhod sa akin. Amo, sorry, hindi ko sila matawad. Sabi ko, tingin ka nga. Hindi ko man iniisip sinong napatisod sa akin. Hindi ko man naisip na sino may kasalanan na gagawa nito. Basta alam ko, naglalaro tayo, nagbabasketball tayo, nag-i-enjoy tayo, kasama sa laro, mga dabaka, mga bariyan ka, okay lang. Walang problema sa akin. Sabi ko, wala akong inisip na ganyan. Huwag kang magpasuri. Sabi ko, okay lang ito. Pero, dahil nga pilay, nakauwi kahapon, yung nakaraang araw, at dahil hindi ko makagalaw, buong araw ako kahapon nakaupo. At dahil nakaupo ako ng tahimik, ang pananampalataya ko bilang Katoliko, tinuruan ko ako manahimik at mag-meditate. At dahil tahimik ko ako nakaupo, ang dami ko yung naisip na alam ko yung idolo ng Diyos. Yun ang turo ng pananampalataya ng Katoliko sa akin. Hindi dahil may kasalanan ako kaya ako napaniwala ako. Kundi sa sitwasyon kong itong paninang kamay, mas narinig ko at mas nakaramdaman ko ang Diyos. Amen? I believe